Hoy pare, pakinggan nyo ko. Ito ng tunay na Pilipino, galing sa baryo sa Pangbato. Pumunta ng LA, nagtrabaho para makatulong sa nanay dahil sa hirap ng buhay. Pero masaya pa rin ang kulay pag kumain, nagkakamay. Yung kanin, chicken adobo, yung balot binibenta sa kanto. Tagay mo na nga ang baso, pare ko, inuman na tayo.